Guys, what's up, what's up? Welcome back to my YouTube channel. So, nagbabalik na naman tayo ngayon para sa panibagong YouTube video. Siyempre, dito yan sa Taurus Bike Shop dito sa Marilao, Bulacan. Ayan. So, ibabike check natin mga curb, ang napakaganda. Siyempre, sa mga mahihilig sa Fixie dyan, ang Garuda Tempest. So, isa ito sa Fixie na pwede nyo mabili dito sa Taurus, affordable mga curb. Ayan, so malapit na ang graduation sa mga naghahanap ng pangregalo para sa kanilang mga anak na elementary or pwede rin sa high school, pwede hanggang college o kaya yung mga, syempre, mga ma-adult-adult dyan. So tamang-tama itong Fixie na ito. Ayan, so bago ko nga pala mga curb, i-bike check ito. Maraming salamat sa inyo mga curb. 16,000 na tayo. So, road to 17,000 tayo. So, maraming salamat sa mga nag-subscribe dyan at sa mga magsusubscribe ka, sa mga magsusubscribe pa mga curb, advance, thank you. So, kung okay na mga curb, simulan natin ang bike check ng Garuda Tempest. So, mga curb, ito yung iba-bike check natin na Fixie. Nasa harapan natin, syempre, wala yan sa gilid at wala yan sa likuran. Nasa harapan natin yan. Ayan. Ang Garuda Tempest na Fixie dito yan sa Taurus Bike Shop. So, simulan natin ang bike check mga curb sa kanyang timbang. So, napakagaan na ito mga curb. Nung binuhat ko to, uy, ang gaang. Tumitimbang ito ng 9.6 kilogram. Tumawad pa, no? So, napakagaan na siya. So, lalo pa itong gagaang mga curb kung mapapalitan nyo itong crank. Ayan. So, pwede naman ninyo kung mayroon pa kayong budget, pwede niyang palitan niya ng Halotech. Ayun, no? So, ang gang talaga nito mga curb, 9.6. Pwede mo to itakbo. De, joke lang yun. Ayan. So, kayang-kaya mo itong buhatin. Pag napagod ka na, maglakad ka na lang. De, joke lang yun. Okay, so, simulan natin mga curb. Siyempre, sa kanyang frame. Yung frame niya, ang ganda ng kulay mga curb po. Parang blue-green ang kulay niya na matte finish. Kita niyo naman, no? Then, may Garuda na tatak dyan. So, pag kinapa mo yung Garuda na tatak mga curb, hindi mo siya makakapa. So, para siyang talagang lapat na lapat yung pintura ng black dito sa pagka-blue-green niya. So, pintura itong Garuda. Meron din Garuda dito sa top tube. And, syempre, yung model ng ating bike na Tempest. So, yan yun. And then, ang size nga pala ng ating frame mga curb is 50 cm or 50 cm. Ito. Yan. Tapos itong reach ba tawag natin dito mga curb is 55 cm or 550 mm. And dito kanyang head tube 140 mm yan or 14 cm na may logo ng Garuda. So ang payat nito mga curb. Ito. Tapos ito, straight tube to tayo mga curb. Nagmukha lang siyang payat kasi dito para siyang nagkaroon ng bewang. Wiwit, sexy, sana all may bewang. Ayan. And smooth welding siya mga curb. Kung makikita nyo, ang kinis oh. Para kung may mas nang hita niyan. De, joke lang yan. O, di ba? Pagdating dito, ganun din. Naka-smooth welding yan. Pero dito, tingnan natin. Ayan. Kadalasan mga curb, pagdating dito, marami siyang uod ng pagkaka-welding. And dito sa kanyang chainstay, meron siyang bridge doon. Siyempre, meron din ditong bridge sa kanyang seat stay. Dito halos wala kang makikitang design. Ayan, so minimalist ang design ng ating frame. So ito lang tatlo ang makikita mong design, tong Garuda, Tempest, saka yung Garuda. So napakalinis tingnan ng frame na to mga Kerp. Ayan, simpleng simple. Sabi nga nila, simplicity is beautiful. Okay. And then dito, tornilyo. Hindi siya naka quick release mga Kerp. Naka tornilyo yung kanyang hubs. Then pagdating dito sa kanyang tinidor, made of metal or steel or bakal ang ating tinidor. So isa ito sa pwedeng makapagpagaang dito sa Fixie nito kung papalitan nyo to ng alloy. So bakal na bakal yan. Ayan. So kitang-kita naman dito mga Kerp. And dito nakalagay yung ating V-brake or rim brake. Ayan. So pwede rin yung palitan ng alloy yan. Nasa sa inyo na yan. Siyempre. At ang hubs natin, dito tayo ngayon sa kanyang wheel set. So bakal ang ating hubs. So payat na payat. So isa rin sa dahilan kung ba't nagpagaang itong bike na to. So 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 32 holes. Siyempre 32 pieces ang kanyang rayos. And double wall aluminum alloy na rims. Siguro mga nasa 20 to 30 mm ito mga Kerp. 2 to 3 cm to. Ayan. And syempre hindi pa rin siya naka quick release. And ang gulong natin is Compass. May gulong ka na, may compass ka pa, so hindi ka hindi ka maliligaw gamit ang gulong na to. Ayan. So kung hindi ako nagkakamali mga Kerp, 700 by 25C ito, pero tingnan pa rin natin, hanapin natin kung may makikita tayo. So ito mga Kerp, nandito pala sa bandang likuran. Ayan, 700 by 23C. So masyadong mapayat ito mga Kerp. Pang road talaga ang gulong niya, kita nyo. Wala siyang mga knobs. Ang kinis niya. Ayan. So 700 by 23C. Dito tayo sa likuran. Ito interesting mga Kerp. Nakikita nyo ba yung nakikita ko? B1? Oo, B2. Ayan. So, dalawang sprocket natin. Baliktaran lang yan. Parang ano lang, cassette type ano. Yung cassette na makalumang musika natin. Ayan. Siyempre, thread type ang ating... ano ba natawag dito? Sa tagal natin hindi nagbabike check. Ayan mga Kerp, nagloading tayo ng konti. Yung free wheel natin o yung sprocket. So dalawa yung nakikita nyo na yan. Pwede ka mag side A, pwede ka mag side B. Bahala ka lang kung anong gusto mo. Ito free wheel, ito naka Fixie. So kung medyo Fixie type ka at medyo matapang-tapang ka at malakas ang loob mo, mag Fixie ka. So 18 teeth yan. Tapos ito, naka free wheel, 18 teeth din niya mga Kerp. So, free wheel, ibig sabihin, iikot siya pag hindi mo pinepedal. Ito, pag naka-fixie ka, iikot yung crank mo kahit hindi ka mag-pedal. Ayan. So, medyo nakakatakot ang Fixie para sa akin. So, may mga marami nag-fixie dyan, malalakas ang loob. Yun ang ganda nito mga Kerp. And baka lang ating hubs. Siyempre, ganun pa rin, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 32 holes. Ayan, baka lang ating rayos mga Kerp. So, medyo naglo-loading tayo ng konti. And siyempre mga Kerp, double wall aluminum alloy na rims. And siyempre, gulong na Compass na 700 by 23C. So, pwede siyang palitan ng 25, 30, 35, nasa sa inyo na yun. And dito tayo ngayon sa kanyang... crankset. So, made from alloy yung crank arm niya, 170 mm. Yung chainring niya mga Kerp is 50 teeth. Medyo malaki-laki na yan. Ang kadena niya mga Kerp, kita nyo, matte silver. Ang ganda ng itsura niya. Tapos, FFC. Yung tatak. So, kung may makikita kayo dito, kita sa video, FFC. Ayan. And dito tayo ngayon sa seat clamp, made from aluminum alloy. At ang seat post niya is made from aluminum alloy din na 27.2 yata yung taba nito mga Kerp. Ito quick release. Yan. So pwedeng hiramin tong bike na to. Joke lang yun. Ang tawag ko kasi doon sa mga ditornilyo, yan, yung mga ayaw magpahiram ng bike. Joke lang yun, di ba? And ang ating pedal made from hard plastic. So matigas pa to sa ulo ko. Yan. Pero matibay yan mga Kerp. Alagaan nyo lang to. Yan. Madalas ako naglilinis nito eh. Para tumagal ang ating pedal. At ang upuan natin mga Kerp, yun, ang kapal ng foam. Ayan o. O, diba? Ang kapal. Parang yung hindi nagbabayad ng utang sa'yo, ang kapal. Joke lang. Tapos syempre, merong hiwa dito. So daluyan niya ng ihi mo pag naihi ka. Diyan ka na lang umihi. At singawan ng utot mo. Okay, let's go. And syempre dito tayo ngayon sa kanyang handlebar. So, ayan, mataas. So, tawagin natin itong mid-rise. 530 mm ang haba. Made from bakal yan. Bakal! Matigas na matigas. And syempre, ito kaganda na ito mga Corp. Meron siyang preno na isa. So, additional safety dito sa bike kasi may preno. Yun. So, pwede ka mag-free wheel gamit may preno. Pwede ka mag-fixie, may preno ka pa rin. So, ang ganda na ito mga Corp. Diba? And alloy na stem. 50 mm to. Ito kaganda na ito mga Corp. May spacer siya dito. So, pwede kang magpalit. I-slam mo yung stem dito. So, pwede mo itong gawing negative. So, naka-positive pa kasi ito. So, baliktarin mo na lang yan kung gusto mo medyo naka-aerodynamics yung position ng iyong katawan. So, may choice ka. So, pwede ka rin magpalit ng spacer dito. So, marami kang option dyan. And yung hand grip niya, matigas na rubber. Matigas talaga ito mga Corp. Ramdam na ramdam mo yung tigas niya. Iyon. And dito sa kabila mga Corp, ito isa sa pinakamaganda rito. Meron siyang stand. So hindi mo na siya ihiga kung sakaling ikaw ay paparada. Ayan. So hindi iwas gas-gas sa iyong bike. And hindi mawawala ang lalagyanan ng malamig na malamig. Na masarap ngayon yung beer. Dead joke lang yun. Malamig na tubig. O, kita nyo. Oh. So palagay ko mga Corp, napakita ko na sa inyo. Ang ganda nito mga Corp. Garuda Tempest. So ayan mga Corp, ang ating bike check video ng Garuda Tempest. Napakagaang sa bulsa, napakagaang din buhatin. So nagkakahalaga mga Corp ito ng 5,300 pesos dito sa Taurus Bike Shop. So again mga Corp, tumatanggap sila ng home credit, syempre pati ng cash. Ayan. So sa mga gustong kumuha ng hulugan. Ayan. So marami pa silang binibentang bike dito. Ayan. Mga nakasabi to. So pili na lang kayo doon sa mga nakasabit na yan. So marami rin tayong mga na-bike check na bike. So browse lang kayo sa aking YouTube channel. So hanggang dito na lang. Maraming salamat mga Corp. Huwag kalimutan pindutin ang subscribe button. Road to 17,000 tayo. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits on the next video. Paalam. Bye-bye.